Diyos na yan, katawa, bugal-bugal kayo ba? Betul, betul. Ang sugo na siya. Sama ka. Dali. Palak ka ba na? Buong Jay. Libang ka. Sa'yo, be. Buong na siya, be. Tadan. Libang ka. Ano ka na sila, no? Ale. Libang ka, no? Limbang, No. itong na gani ha? Ale. Libang ka. Baby, yan. Puno Libang, pero kayo? Nasa mo ulit. Ano ba kayo? Cute, Wala, lahi na sa sakida. Sige, Mat. Tahu ay kanila. Cute tumbuh. Sabi mo, ano? Sayaw. Gag. Wala na, kalibangon. Mas na rin.